Don't you notice how hard I'm trying when there's no one else around? Me and you in awkward silence. I keep sneaking little looks your way. One day I'll be brave enough to look at you and say, oh, the burning pain when you don't realize you are not one to me. You're so pretty, Keeping cool. I wish say one day, please be, I love you so. Will you just let me say that when I'm close to you, oh Cupid. Good morning guys! So tara mag-almusal na tayo. Andra silang lahat sa labas. Hi. Hi. So nagre-ready na kami. Anyway guys, it's day 2. Good morning. Ayan, kanina nakapag-almusal na kami. Pakita ko naman sa inyo na almusal kami. Good morning! Akala ko nasa dagat sila, doon pala sa pool. Aliza! Aliza! Hello! Gustong-gusto ah! Gustong-gusto ah! So, punta na kami ng beach, kaming tatlo. Si Ali at si Joanne. Siyempre, bago magbasa, bago maligo, di ba? May pictorial. May pang IG. Para sulit, di ba? So we're here na sa beach, Sobrang beach. Ang ganda ng araw. And, perfect. Siguro maganda na siguro yung mga piktura namin dito. Kasi kahapon ang dilim nung hapon. Just playing games. I know there's plastic love. Dance to the plastic beat. Oh, no. May mga wirings din ako Sir, dali ka na sir. Supportahan yung mga gawa ko. It's like a Polaroid 사랑촌스런 그 감정 근데 내 가슴이 뛰어 When I 일어나 It's like a Polaroid love 내 뜻대로 되지 않아 흔한 뜻조차 없어 But I love the vibe. You wanna say something? Smile! 나도 Like this up. 모르게 Why? When you call Or my baby girl. Eh, okay na to, no? Kaya kayo, Pang ano? Okay na to, no? Pang ano? Elastic. Hindi man to sa close. yes. Magkano? Ganda. Perfect. Busy pa sila guys, bumibili ng mga pasalubong. Bakit ba? Ayun sa... Saan? Baba.
Magkano ba dito? Road trip na yun. XL. Tagahawak ng camera. XL, baka mamali ka lang kaya. Sakto lang kaya sa akin ito ba? Sukat mo. Ay, sukat mo. Pero maganda ba? Maganda kulay niya kaya lang. Yung ano yun. Double XL. Kasi ganyan. Yung iba kasi may violet. Manura ako malamura. Ano ba ito? Muscle shirts? Finder style. Guys, LF mapagbibigyan. Looking for mapagbibigyan. May ganyan rin ako. Eh, violet naman. Looking for. Mas maganda to. Ang ganda. Parang bagay. Parang sakto. Tama na. Yan, kunin mo na. Halika na, kunin mo na yan. Mag-shoplifter at yatabi lang, inaayos lang. Shoplifter siya. Lisa! Ano masasabi mo nagka-tanline si mami kagabi? Kagabi na walang ka-araw-araw, may tanline. Oh, ikaw ayin. Ano masasabi mo yung tanline ni mami So, ano kagabi? kaya yung tanline na yun? Blue? Guys, ito yung tanline ko. Si Queen Yasmin. Say hi to Queen Yasmin. Poetry, tanline. Hi guys. So, vlog takeover na. Because hindi bababa si Lia girl at siya daw po ay mauuring dito sa ating hang bridge. Say hi to the vlog. Hi. Ay, ang gara na pala mo. Oh! Uy, baka tumama, be. So, ayan ang mga very Gina G. Yung sunscreen ko, anong oras ba ako naglagay ng Amit, hindi yan dyan pang Pangmukha kamay. Pang mukha yan. Anak mo pang kamay. Yan, dyan kami pupunta guys. Up high. Akit na kami guys. Ay, very fresh. Wait. Look. Wow. Say hi muna. Hi guys. Uy, Talon, talon. anong masasabi mo, Carlota? Siosa? Dito pala mamaya, babalik na ako. Hindi, huwag yung galawin. Baka mahulog to. Dito babalik pa tayo. Hi, guys! Hindi naman nakakangilo ah. Unti lang. Tumawid muna tayo. Wala akong masabi, guys. Saan tayo babalik? Look, just look. Hanap ako ng Look pera. at this beauty. Wow. Ang gaslaw niyo. Ba't ayaw naman ba? Sabi nga. Hulog daw ng Maria, guys. Sisisilin daw nila. Oh my God. Uy, wait lang, nangingilo na ako. Hindi naman nakakangilo ah. Oh my God. Yung cellphone ko. Wait lang. Sabi na, ayoko pa talaga. Oh my God. Uy! Bakit gumaganon? Uy! Ay! Hindi naman nakakangilo ah. Lakad ka na lakad. Guys, it's not giving. Oh my gosh. Bakit ganito? Hindi na siya ano. Hindi na nakakatuwa. Uy! Ay! Wait lang, bakit gumaganon? Hindi naman nakakangilo ah. Uy! Pangit na ng hawakan ah.
Huwag na tayo bumalik! Bakit kasi yung hawakan nun, hindi, mapurol. Marupok na. Eh, ayun, dyan ka na lang. Be, hindi, shut up, be. Ayun, huwag kang kumi... Hindi naman nakakangilo ah. Si Lia kasi hindi niya hilig yung mga gantong height. Dad, ganyan. Yung ano yung auto lang, sundan ko. Huli ko lang yung auto na kita. Wow, yay! Yay! Ganyan kalayo. Uy, baka ka. Are you scared? Pang lalaki mo ba? Di ba? What do you found? Massage roller? Yeah. I'm making a pizza. No, that's not for that. Nabili si mami. Nabili si mami. So sila guys dito sa kabila, pinaparat nila yung isang tindahan dito. Yan, nandyan sila lahat. Ayun, ano sabi mo? Ay, kinagat ako ng ano. Sino ka mukha mo ano? Kamukha ni... Ano lang? Hindi na. Hindi na mong tindera. Asan na? Yung side view. Uy, lagot ka yung video ka. Hello Ayen, anong masabi mo sa mga viewers ni Lia? Hey guys, mahina si Lia. Bakit? Ayaw pumunta dito. Hanging bridge lang. Hanging bridge, laki bagal-bagal mo nga maglakad. Bagal-bagal lang sa bridge. Eh, ayaw ko lang. Ikaw Mamet, anong masasabi mo wala ka pambili? Hindi kumagot sa akin. Ay, kawawa! Kawawa! Ano? Hello! Ka ba ng labok? Alia, wrap up. Saan? Yes. Naku, pera. Gusto mo ba? Gusto mo ba? Bakit? Sa'yo, bili ka. Ano Ayen? Ayen, muna na tayo doon sa hanging bridge. Ayen. Si Aliyah, duwag yan eh. No. Lagi na nung nagpapahuli yan eh. Oh guys, mahuli ang mabagal. Oh guys ha, mauna na kami sa inyo ha. Ay, paunahan tayo sa kabila oh. Wala. Ah. Bakit na pababa? Oh, paunahan tayo sa kabila Ayen. Oh. So yun na guys, nauna na ako dito sa aking bridge kasi mababagal sila eh. Dito na ako ngayon, pinabaybay ko na yung labahan ng aking bridge. Yun sila, dyan sa likod ko, kasunod ko si Ayen, tsaka si Jillian. Tanga, inihingal ako. Pakbo ko. Ayan, Niles! So dito na ako sa gitna ngayon. Teka lang, ayun, teka lang. Ayan na, dito na ako. Malapit na ako sa mababati ko mga bridge na to eh. Pinahangin nga lang kaya sila nalulunod. Ay ako, nakong pake. Tuloy-tuloy yung lakad ko. Ay tiyo, magkano dyan eh. Si Lia kasi, kaya wala si Lia. Takot sa mga ganito yon, sa mga tataas, sa mga nakakalula. Kaya yan, binigay niya sa akin yung camera niya para ako na lang daw maggawa ng mga clip. Ako muna magbablog ngayon. Dito na ako sa dulo guys. Dulo na ako. Tapos dito, yan, may naliligo. You know, enjoy na enjoy naman sila.
Liligo sila. Wala akong barya eh. So yun guys, nandito na ako sa may dulo. Nakababa na rin ako. Tintayin ko na lang sila para kuhanan sila ng video. Si Ayen, dito na. Wala akong barya eh. Ito, papahulog sila ng barya. Tapos isirin daw nila dito. Yan, naliligo. Si Ayen nandun na. Yun si Ayen. Sabay daw kami. Tapos napakabagal. Yan o. Ayen! Ayaw mag-focus guys. Ayun sila oh. Ayun no. Nasa may kalagitnaan pa lang. Ako nandito na ako sa baba. Yan, dyan sila dadaan. Pababa doon. Yan. Tapos dito may mga souvenir shop din. Pati dun sa kabilang dulo yung pinuntahan namin dun. Souvenir shop lang din. Ayun na sila oh. Ayen! Say hello! Ay, umiiyak si Poling. Na sila guys, oh, malapit na sila sa dulo. Makakarating na. Si Poling umiiyak na. Nalulula na siguro yun. Yun si Poling, oh. Yun, umiiyak. Yun sila guys. Baba na. Hello! Yan. Baba na sila guys. Mahaba din yung hanging bridge oh. Guys, titignan nyo. So yun guys, mahaba na yung vlog takeover ko. Si Alia kasi duwakang din yun. Kaya hindi niya kayang hawakan yung camera sa habang mutuloy dun sa bridge. Kami ni Aya ng una. Sunod namin si Jillian. At ito na sila. Yan na, bababa na sila. Takot. Hello guys. Parang say hello. I don't like hanging bridge. Oh, I'm so scared. I'm scared. You don't like hanging bridge? Yeah. Ayan, syempre ang mga artista naiwan sa taas. Picture, picture. Ano ito lang dito? Ito na kami ng beach, guys. Hindi naman niligo. Hi, Aliza. Hello. Kapon guys, hindi kami nakapaligo kasi pagod, galing biyahe. So ngayon, after naggala namin kaninang umaga, tapos alas 2 ng hapon, nakauwi kami. Nagluto muna ako ng spaghetti, hindi ko na binalag kasi ang dami na namin kasabay na nagluluto kanina sa kusina, nahihiya ako. So pagkaluto ng spaghetti, ayan, punta na kami ng beach para magluto. Ay, magluto, para mag-swimming. Ako na tumayo lang ng tulog dito. Yeah. Kakagising ko lang ulit. So ngayong second day kami mag-enjoy maligo ng beach. Hindi pwedeng hindi. Maliligo na ako ng beach ngayon. And I think ang daming tao kasi 'di ba holiday ngayon? Chinese New Year today. Chinese New Year. Yeah, Chinese New Year ngayon kaya Long weekend. go, laban tayo. Tapos ang challenge. So ang challenge natin, kailangan hindi natin i-stop tong vlog na to. Sasalita tayo kahit tingnan tayo dito. Kasi yun hindi ko kaya eh. Pag alam kong tinitingnan ako ng mga tao, talagang i-stop ko talaga at hihinto ko. Talagang ganun. Pero ngayon go. Ayan, ang daming tao guys. Parang hindi ko kaya maligo, ang lakas ng hangin. Pero yung yung camera, may umaanong hangin. Kaya hindi Joan, delikado dyan dito. Mahangin, my God. Ang daming tao ngayon kasi Chinese New Year. Ano na pala sila, Alia, yun o. Hey! Maliligo, malamig. Ha? Yay! Ayun na sila. Ay! Oh my God, ang lakas ng ngayon. Ay! Kahapon inabot yung yung mga tsinelas. Nasaan yung mga tsinelas nyo? All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me why'd you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today I'm officially missing
you. I thought that from this heartache I could escape, but I've run it long enough to know there ain't no way today. I'm officially missing you. Can nobody do it like you? Said every little thing you do. Hey baby, say stays on my mind, and I'm officially missing you. Ayun, kunin ko si Lia, oh. All I do is lay around, two ears full of tears from looking at your face on the wall. Just a week ago you were my baby. Now I don't even know you at all. Don't know you at all. I wish that you would call me right now, so that I could get through to you somehow. But I guess it's safe to say that I'm officially. Yay! All I hear is raindrops falling on the rooftop. Oh baby, tell me where'd you have to go? 'Cause this pain Let's go to the beach! Naliligo na ako. Yay! Oh my God! officially, Oh my officially you. Uy, ang lakas na ng alon. Pagkagantong oras. Ang tayong tao pagkagantong oras. Kasi ano eh, holiday. Ano sa may mga dulog eh. Ang daming tao. Sobrang ganda. Ang lakas ng alon. And maliligo na ako guys. Steady ko na yung camera ko doon. Let's go! Don't you notice how hard I'm trying when there's no one else around? Me and you in awkward silence. I keep sneaking little looks your way. One day I'll be brave enough to look at you and say, oh, the burning pain when you don't realize you're not one to me. You're so perfect, you. Oh, how I wish I could say one day, please be mine, I love you so. Will you just let me say that when I'm close to you, oh Cupid walks right through and shoots an arrow through my heart. But maybe I'm a fool, why can't you feel it too? I know I loved you from the start. Dinner! Spaghetti. Parang maganda. Hello. Ano pong ano sa isa? Hello. Jollibee kanina. Dati Hello. Hello. Kunarang panghay. Yan ang dinner mo? Ano pagkain mo? Masarap ba? Masarap spaghetti? Hi! Bang! Yan, spaghetti po. Wala po si Lia. Kaya ako yung main of the vlog na yun. Hi guys. Ay! So we are eating spaghetti. Spaghetti. So Bring sili!
Dito si Mami. Ano daw? Sabihin mo nag-swimming ka ka. Sabihin mo nag-swimming ka kanina sa dagat. Swimming kami dagat. Swimming kami. Swimming kami, Mami. Bulok sipin ko. Abay. Try mo. Suot mo. Suot mo. Ganun ang baba mo. Ah, kaya mo tingnan. Oh. Lata ka. Ay guys, ibang sir. Dito kami. Nasaan? Sa dagat. Baler. Sa Baler kamo tayo. Sa Baler. Baler. Anak, baka maano. Dito siya. Pakita mo. Sino nandyan? Tayo. Turo mo. Ayun. Vlogger. Ay, no, ba't yun? O, sa sarado na kasi malamok.